And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ipinabarangay ako ng sarili kong pamilya. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Evelyn. At ito, ang aking secret file. Ewan ko kung ako lang yung merong ganitong klase ng pamilya na yung sariling nanay walang pakialam sa mismong buhay ng anak niya. Saan siya may pakialam? Sa pera. Sa ambag mo sa bahay, na halos ipasalo na sa'yo lahat ng gastusin. At kapag meron kang reklamo o napagod ka, kaya napasabi ka, napagod ka, puro masasakit na salita at panunumbat ang maririnig mo. Bata pa lang ako, hindi ko naman na naramdaman na meron akong nanay. Wala akong maalala na naging maasikaso siya sa akin. Kaya 8 years old pa lang ako. Independent na ako. Marunong na akong magluto, maghugas, at maglaba. Imagine, 8 taong gulang, pero puro gawaing bahay na ang inaatupag ko. Hindi ko nga maalala kung nakapaglaro ba talaga ako . Andyan pa yung kapatid ko na maluho at hindi man lang nakakatulong sa bahay. Ewan ko ba, wala man lang ambag sa gastusin. At feeling RK pa, as in rich kid. Tamad at spoiled. So one time, napuno na ako. Galing work sa call center. Pag-uwi ko from 12 hours shift, ako pa ang mag-aasikaso sa anak ko. Dadatnan ko, nanay ko tulog na. Yung anak ko gising pa at may pupo sa diaper. Madungis. Sasabayan pa niya ng reklamo na mahirap daw mag-alaga ng baby. Ganun ang kapatid ko. That time, single mother ako . Kahihiwalay. Ang hirap sumagot na, nag-work ako para may pambayad tayo ng bahay, tubig at kuryente. Mahirap ba alagaan ang anak ko? Ikaw na lang kayang magtrabaho. Pero that time, mas pinili kong manahimik. Para walang gulo. So, tahimik lang ako. Kahit masama loob ko. Tuloy pa rin ako. Binibigay ko halos lahat ng sahod ko. Pamasahe na lang for 2 weeks ang tinitira ko sa sarili ko. Tapos may maririnig pa akong reklamo na kulang pa rin ang ibinibigay ko.
Tapos makikita ko na lang na itong magaling kong kapatid namili ng mga damit at gamit. As usual, ang kapatid ko at ang nanay ko ang meron. Ako, wala. Nakakahiya naman. Weekend wala akong pasok. So that's all her time para lumabas at mag-shopping. Sana all, no? Nakuha pang magpa-rebond. Tinanong ko nga kung saan kumuha ng pera. At ang sabi sa akin, it's none of my business. So kahit asar na ako, di na lang ako umimik. Well, ganun talaga. Hanggang sa umabot na talaga ng sukdulan. Isang gabi, umuwi ang kapatid ko, pasado 12 midnight na. Ito ang naging usapan namin. Sabi ko, uwi ba yan ng matinong babae? Sumagot siya sa akin ng, pakialam mo ba? Sino ka ba? And by the way, yung kapatid kong yun, first year college pa lang, never nag-working student, unlike me. So ako bilang ate, narindi ako. Sinigawan ko. Sa inis ko, nahampas ko siya sa braso. Which is, hindi naman ganun kalakas. Tapos, doon na biglang nagwala ang kapatid ko na nabunot at bigla na lang nangalmot. Worst part, nagising ang mama ko. As usual, kinampihan niya. Nakakatawa lang kasi imbis na awatin niya kaming magkapatid, kumuha ang magaling ng nanay ko ng bakal na sandok at pinaghahampas ako sa ulo at balikat. Yung mas nakakatawa, tumawag pa ng barangay dahil nagtatalak ako. Iskandalosa daw ako. Ako pa talaga yung pinabarangay. Imagine, pinabarangay ako ng sarili kong pamilya. So kinabukasan, syempre, hindi ako pumasok sa trabaho. May mga pasa ako May bukol sa ulo at balikat. Kalmot sa mga braso at mukha. Nag-file ako ng immediate resignation after 3 days. Nanay ko, ayun, nag-iiyak sa harapan ko. Crocodile tears. Nakakaiyak naman talaga mawalan ng financer. Resign na lang. Total, mga toxic kasama sa buhay. Kawawa lang kami ng anak ko. So, I made the biggest decision in my life. Humumiwalay sa pamilya ko at makipagbalikan sa asawa ko. Yep, lumayo ako sa toxic at bumalik sa asawa ko na pinilit lang ng pamilya ko na isipin ko na toxic sa buhay ko. Because I realized na ang mister ko, hindi naman yun yung toxic It was my family na toxic sa buhay ko. So siguro, masasabi ng iba na wala akong utang na loob o pamilya ko pa rin yun. Pero masisisi niyo ba ako? This is my life. I want to protect my peace. I want my child to have a healthy environment. Kaya ako lumayo sa sinasabi nilang pamilya ko. Naniniwala ako na ang katagang pamilya ay hindi lang tungkol sa dugo, kundi tungkol sa puso. At yung kahulugan ng pamilya,
Hindi ko yan natagpuan sa sarili kong pamilya. Natagpuan ko yan sa piling ng asawa ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Evelyn at ito ang aking secret file.